may tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala, Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Nicole and Chris, itago nyo na lang po ako sa pangalang Joe. Ay, Jose pala. Bakit Joe? Basa ko. Dyslexic ngayon. Gutom yan, gutom. For today's video. Tanga. Jose, ano ba? Hindi, baka alias niya yun. Nakita mo agad. Alias, oo. Parang nakitaan ko na kagad ng nickname. Ganon. Ano ba? Hindi kasi naalala ko yung tatay ko. Ang tatay ko yung mauna. Jose ang pangalan niya. Ang Joe. tawag niyo. Oo, Joe. Si parang Joe ang tawag ng mga kaibigan niya. Yan. Okay. Anyway, so ito na. Sige na nga, Nicole. Hindi ka tanga today. Itago nyo na lang ako sa pangalang Jose. Tambalanista since college. Parte na ng araw ko ang pakikinig sa podcasts, kaya ang saya-saya ko nang i-recommend ng Spotify ang Tambalan Podcast sa akin. Listening to you brings back all my college memories dahil kayo ang pinapakinggan ko dati habang nasa biyahe papasok sa university. Sumulat ako dahil kailangan ko ng point of view ng isang outsider sa sitwasyon ko ngayon. At sana ay mabasa ninyo ang sulat ko sa podcast. Elementary pa lang ako, pangarap ko ng maging scientist. Mahirap lang kami kaya akala ko imposibleng mangyari. May mga taon nga na kulang ang notebooks ko dahil wala nang pambili. Madalas kailangan kong mamili kung saan ko gagastusin ang kakarumpot na baon ko. Ibibili ko ba ng pagkain o ibabayad sa tricycle para makauwi? Kaya siguro bata pa lang, kontra na ang parents ko sa pangarap ko. Gamitin ko daw ang talino ko sa kursong malaki ang sweldo kapag natapos ko. But I really wanted to be a scientist, kaya hindi ako bumitaw sa pangarap ko at nagsumikap sa pag-aaral. My persistence paid off dahil nakakuha ko ng sunod-sunod na scholarships. I finished my master's ng maaga at natapos ko din ang PhD ko sa batang edad. Wow, sana all matalino. Grabe, no? Sana all matalino. Yung sipag sa pag-aaral, no? Nabigyan ako ng malalaking awards at nagsimulang makilala sa aking larangan. Ay, i-podcast natin to, partner. Ay, kilala sa kilala sa larangan eh. Tsaka nakakahiya naman. Shoutout niya nga yung Spotify. Correct, na yung diba? Spotify nag-recommend sa Correct, kanya. ng Tambalan Podcast kasi hindi natin ipapodcast. So alam mo na ha, nakapodcast na tayo. Ayan. So sabi niya, nabigyan ako ng malalaking awards at nagsimulang makilala sa aking larangan. Sa ngayon, isa na akong postdoctoral researcher sa ibang bansa. Taray! Ang mga pangmalakasan, ang mga alam lang naming trabaho ng mga tambalanista namin, yung pinakamalalakas na CEO, COO, lawyer, ganyan. Ngayon lang kami nakarinig ng may tambalanistang postdoctoral researcher. Taray! Porque maganda pakinggan kahit hindi namin naintindihan ko ano yun. Alam mo nga, post lang Kaya nga eh. Ako nga, doktor lang alam ko eh. Pangmalakasan agad. Marahil sa iba, sobrang successful ko na at malayo na ang narating ko sa buhay. Pero ang totoo, hindi ganoon kalaki ang kinikita ng isang scientist. Ay, ganun ba? Napanghinaan ng loob.
Kakaibiganin ko na sana, medyo nagdalawang isip na. Correct. Bigla nagbago ang tingin. Charot. Apaka-judgmental talaga. Birthday month man na, Nicole. Magbago ka na. Bibigyan ka na naman ng Diyos sa isa pang taon para mabuhay. Anyways. Pero ang totoo hindi ganun ang kalaki ang kinikita ng isang scientist kumpara sa ibang propesyon. Sapat lang ito para sa araw-araw na gastusin ay walang extra. Asan siya? Ibang bansa. Scientist sa ibang bansa. Sakto lang ito para sa araw-araw na gastusin, pagbuo ng emergency savings, pambayad sa loan ko sa bahay at para sa maliit na ipon. Ay, bongga na din. Una, ang dami kong kakilala, walang pang araw-araw na gastusin. Pangalawa, ang dami kong kakilala, walang emergency savings. Pangatlo, walang pan-loan sa bahay. Lagi na lang tumatakas. At pangapat, wala maski maliit na ipon. So ito medyo nakaluluwag-luwag din. Nakaluluwag-luwag pa din. May pera. Ganado na ulit kami niyan. Correct. Bibong-biboy na tayo ulit para sa kanya. Ito siguro ang dahilan kung bakit pakiramdam ko walang kwenta para sa parents ko kung ano man ang narating ko. Akala kasi nila malaki ang kikitain ko nang mag-abroad ako for my postdoctoral studies. Tinatanong na tuloy nila ako kung hindi pa daw ba ako napapagod sa kaaral. Dapat daw ay maghanap na ako ng trabahong malaki ang kita. Never kong naramdaman na proud sila sa akin. Mas proud sila sa kapatid ko na hindi pumapalya sa pag-aabot ng pera sa kanila buwan-buwan. Nagme-message lang sa akin ng parents ko kapag kailangan nila ng pera at kapag wala silang pambayad ng kuryente. Nagla-like sila sa mga luma kong post sa Facebook kapag last week of the month na, tila nagpaparamdam na sweldo ko na at kailangan ko nang magpadala. Dahil dito, I chose to distance myself. Aside from my parents, hindi na din ako kinokontak ng mga kapatid ko. Hindi ko alam kung dahil sa kwento ng parents ko o dahil hindi ko na kinakausap ang parents ko. Nagpapadala pa din naman ako sa kanila kada buwan. Binibigay ko yung para sa kanila at kung ano lang ang makakaya kong ibigay kahit hindi na kami nag-uusap. Alam nyo, tambalan, hindi lang naman ngayon naging issue sa amin ang pera. Naalala ko pa nung una ako magtrabaho right after graduation. Gusto nila sila ang humawak ng sweldo ko. Bibigyan na lang daw ako ng allowance. Nagkatampuhan kami dahil hindi ako pumayag. Matagal na hindi nila ako kinausap. Nicole and Chris, tama ba ang pakiramdam ko na pera lang ang tingin nila sa akin? Tama lang ba na hindi ko sila kinakausap? Salamat sa pagbasa ng sulat ko. And more power sa programa ninyo. Ang inyong tambalanista, Jose. Si Jose na problema ang pera, problema ang magulang, tingin mukhang pera. Ayan. Well, kung magbe-base kami sa kwento mo, siguro nga, baka ganun. Kaya lang hindi naman namin alam yung buong kabuuan ng kwento. Hindi naman namin maraming alam. Maraming detalye na gusto naming malaman. Correct. Alam mo, bilang mga marites kami, gusto namin talaga malaman yung mga detalye na ganun. Meron lang mga tao talaga na hindi showy ng kanilang feelings. May ganun. May mga taong si Porter, isa sa mga ganun eh. Diba? Hindi siya yung parang pag halimbawa, natakot siya, parang, gano'n. Pero pag, paano ulit? Paano matakot ako? Paano ako matakot? Sige nga. Magdi-disagree ako para hindi gano'n. Ang ibig ko lang sabihin. Paano ba? Para sabi ng katawan lupa ko, hindi talaga. Hindi nga.
May mali. Sorry. Hindi lumabas ng tama yun. Para si partner, ganito matakot. Hi. Kasi gusto ko lang ipatunayan sa mga tao. Hindi, ikaw na lang. Papaano na lang matakot si Nicole, ganun na lang. Tapos sabihin natin, kabaligtaran nun sa'yo, yung sa akin. Kasi yung para sa akin, parang inantok ka lang. Sorry na po. Sasabihin ng mga kaibigan ko na kasama ko nanonood ng mga horror movies. Sila magpapatunay, hindi ka naman gano'n. Huwag na lang yung takot kasi galing tayo sa katatakutan series eh. So yung na-discourage na ako. Hindi showy. Hindi, may mga taong hindi showy. Oh. So for example, 'di ba, recently may mga nakakatakot na mga series na tambalan episodes. Oo. Mas kitang-kita yung takot ako versus na kitang-kita na takot si Chuper. Takot din naman siya kasi mahilig si partner manood na horror movies. Pero natatakot din siya, di ba? Oo. May Malakas mga ako ganun. sumigaw sa loob ng sinihan. Correct, di ba? Nilabas Pero na nga ako ng gwardiya minsan. nilabas na siya ng parking. Kasi ang galabas sa sinihan, sigaw ng sigaw. Hindi siya showy, ha? Ewan ko na lang kung sino pa yung showy. Hindi, hinuli ako kasi comedy yung pinapanood ko. Ba't ako sigaw ng sigaw? Tapos sigaw daw ako ng sigaw. Dakpin yan, sabi ng gwardiya. Ganon, no? Di ba? Hindi, kung iba-base natin, di ba? Mas makakapag-compile tayo ng emotions ko na showing na natakot ako at nagulat versus si partner. Parang ganon. So, pag halimbawa nalulungkot si partner, ang isa sa mga hindi namin makakalimutan talaga, yung namatay, ayan na lang yung lungkot. yung namatay yung lola niya na walang nakaalam kasi hindi kita. Alam mo, parang wala. Pero yung lola niya, isa sa mga nagpalaki talaga sa kanyang bongga. Kung tutuusin, talagang may emo ka talaga ng matindi. Maglulupasay, kumbaga sa iba. Talagang correct. Kita mong yung pagkakabasa pa lang ng balita. Tama. Uy, na yung lola mo namatay. Parang maglulupasay na kaagad, matatarantaw, uwi ka agad ng bahay nila. Si partner parang bumili pa yata ng takoyaki. Nag-orange juice pa. Tumambay pa eh. Bumili pa ng takoyaki. Pumila pa. Pinaprocess ko pa eh. Nakuha pa nag-umang orange juice, ha? Alam mo yun, pinalagyan pa ng yelo. Alam mo yung mga ganun. So walang nakaalam hanggat hindi siya nag-leave. So, syempre, tinanong siya, anong rason ba't ka nag-leave? Diba? Ganun naman yun, tatanong yan at mag-i-explain ka kung ba't ka nag-leave. So, sinabi niya na namatay lola niya. So, kami pa yung mas showy. Ay, sige, uwi ka na. Diba? Kami pa yung parang kami nalungkot kahit hindi naman kami inalagaan ng lola niya. Diba? Yung parang, talagang mas showy. So, wala lang. Gusto lang namin, sabihin sa'yo, Jose, at kasi nga, ang sinasabi namin, may mga ibang parts ng kwento na hindi namin alam. So, mahirap namang i-judge namin yung parents mo based lang dun sa kwento mo. Kasi base talaga sa kwento mo, correct. mukha talagang pera lang. May mali yung magulang mo. May mali talaga yung ganun. magulang. Kaya lang, kaya ako nasabi na may mga taong hindi showy kasi may mga tao talagang ganun. Proud sila. I have friends who are like that na dads. Proud sila sa anak nila pero hindi nila ipapakita, hindi nila ipopost, hindi nila ilalike. Alam mo, wala, wala, pero susuportahan nila like pakakainin nila sa labas, ganun. Pero hindi yung parang ikukwento sa mga kaibigan. Pero meron din ako kilalang tatay na ganun. Yung anak ko wala nga award pero graduate lang, 'di ba? Pero hindi lang ang pag-graduate, 'di ba? Takoyaki party, ganun. Pero kasi super niya talaga very showy siya. Proud siya. Meron mga iba na graduate na with honors, hindi lang graduate pero graduate with flying colors, with honors, 'di ba? Pero chill lang sila. Hindi sila yung parang hindi kasi ganun yung that's how they are. May mga tao talagang ganun. Hindi talaga sila showy. So, correct. Wala lang. Gusto ko lang tingnan dun sa side na yun, dun sa part na yun, na baka hindi sila showy. Maski yung part na nagtatampo sila sa nararamdaman nilang hindi ka nakakipag-connect sa kanila, baka hindi rin sila showy. Hindi namin alam yung part na yun. Wala lang. At ikaw nakakaalam nun kung ano yung tunay na naobserbahan mo compared sa tunay na ikinuwento mo sa amin. Hindi sa nagdududa kami sa kwento mo. Hindi naman. Pero kung mayaman ka, hindi ka namin pagdududahan. Charot!
Medyo may medyo hindi, wala lang. May kulang para sa amin. May mga parts kasi ng kwento na hindi namin alam. Pero again, if we will just base on what your story says o yung detalye ng story mo, oo, yun yung tingin nila siguro. Pero pwede rin nating tingnan dun sa part na siguro nagtatanong sila kung kailan ka rin yung makaluluwag-luwag. Ako para sa akin yan yung isa sa mga hope ko bilang isang magulang na yung anak ko hindi siya maghirap. 'Di ba? Na yung anak ko talagang maging yung komportable. 'Di ba? Yung lalong-lalo na kung nasa ibang bansa tas komportable tas ang ganda ng tinapos. 'Di ba? Gusto ko bilang isang magulang na hindi lang yung syempre, very good talaga yon. As in, super duper palakpakan talaga sa master's tsaka sa PhD. Very good talaga yon. Pero kung nakikita ko naman may master's sa PhD tapos naghihirap, di ba? Malungkot din yung para sa magulang. Di ba? Hindi ka rin naman pakakainin ng mga tinapos mo. Wala lang. Playing devil's advocate lang. Na baka lang kaya sila ganon. Pero gets ko din. Kaya nga itong mga magulang na parang ginagatasan yung mga anak, wag naman po. Hindi po dapat na ganun. Ang responsibility natin as parents, bigyan natin sila ng maayos na edukasyon para maging okay din yung, alam mo yun, yung maging okay din sila pagdating ng panahon. Hindi para gatasan talaga sila. Yun talaga yun eh. Hindi talaga ganun. Pero kung bibigyan tayo, kung aabutan tayo, magpapasalamat tayo. Pero yung paggatas, hindi masyadong maganda. Yun yung feeling ko nakikita na part ni Jose. Parang feeling niya, may paggatas lang na nagaganap. Ayaw din namin isipin na yun yung tamang salita o yun yung tunay na nangyayari na ginagatasan ka ng mga magulang mo. Sana hindi ganon. Sana, kaya nga naghahanap kami ng detalye ni partner na iba. Correct. Yung sinabi ng parents mo na sila yung kukuha ng sa kanila yung pera mo, tapos ibigyan ka na lang nila ng allowance. Pag tinignan natin yung linya na yun na ganun lang, may mali talaga. Pera ko to, bakit sa nanay ko mapupunta o sa tatay ko mapupunta? Ang gusto naming malaman, depende kasi yan, ano yung tono ng usapan ninyo? At ano yung intention, bakit yung magulang mo maghahawak ng pera mo? Baka naman kasi, ito yung hindi namin alam, baka lang sakali, baka naman gastador ka talaga. So pwede. Nakita ng mga magulang mo, sige, kami muna ang maghahawak ng pera mo, but this is still your money. Oo, parang gano'n. Kami lang yung maghahawak. Bibigyan na lang kita ng allowance, pero pera mo pa rin ito. Yun ang hindi namin alam. Hindi namin alam yung kwento.